And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Nagmahal ako ng taong mas may edad sa akin. Sabi nga nila, hindi naman masamang magmahal ng matanda. Age doesn't matter, ika nga. Pero, first time lang mangyari nito sa buhay ko. Nang magmahal ako ng mas matanda sa akin. Good afternoon. Itago niyo ako sa pangalang Andrea. 23 years old at nagtatrabaho sa isang pribadong kumpanya sa Pasig. Ito ang aking secret file. Naka 1 year na ako sa pinapasukan kong food retail company. Ang posisyon ko doon ay isang encoder. Tumatanggap ng mga order via text. Minsan, nag-aasikaso din ng mga kliyente sa pag-pick up ng kanilang stocks at kung ano-anong mga concerns pa nila. Bukod doon, may nakilala akong isang lalaki na hindi na ganun kabata. Itago na lang natin siya sa pangalang M.A. 53 years old at isang part ng third party sa mga nagpipick up ng mga stock ng kliyente. Kung i-describe ko siya, isa siyang taong mabait, palakaibigan, at higit sa lahat, may pagka-joker. Hindi ko akalaing makikilala ko siya at magiging kaibigan ko siya. Nagkakilala kami noong August. Birthday ko nung time na yon. At nung time na yon, iba na ang naramdaman ko sa kanya. Then, along San Juan area, sa ilalim ng LRT station, nag-roving kami kung saan-saan. Then after mag-roving, pumasok kami sa isang lugar na walang kusina sa Mandaluyong. Bit-bit ang biniling pagkain dahil birthday ko that time. Hindi naman ako nagdalawang isip na bumaba ng sasakyan. Dahil kilala ko naman siya at sa totoo lang, matagal na rin daw pala siyang may paghanga sa akin. Kaya hindi na ako nag-alala. Pumasok kami sa kwarto at agad na nilapag ang bit-bit na pagkain sa lamesa. Kumain ako nung time na yun. Habang siya ay nasa kama, nakahiga na. Pagkatapos kong kumain, napatitig ako sa kanya. At pagkatapos, nakaramdam na rin ako ng gusto kong magpahinga. Kaya napahiga na rin ako. Maya-maya pa ay hinawakan niya na ang kamay ko. At doon na nag-init ang buong pakiramdam ko. At doon na nagsimula ang lahat. Nahulog ang loob ko sa kanya dahil sa kabaitan niya at dahil sa kagalingan niya. Active na active kami sa isa't isa. Kahit na minsan lang kami lumalabas sa isang linggo. Doon na kami nagkain laban kahit malayo ang agwat ng edad namin. Maraming humuhusga sa relasyon namin. Marami ding nagbibigay ng advice sa akin. Kailangan ko lang daw ng father image. Lahat ng yun ay tinatanggap ko kasi nagmahal ako ng mas may edad pa sa akin. Sa ngayon, mag-6 na taon na kaming magkarelasyon. Minsan, dinala na rin niya ako sa isang kasino. Napahanga din ako dahil first time kong pumasok sa ganong klaseng lugar.
At madalas, gumagala kami. At paminsan naman ay pinapupunta niya ako sa aming meet-up place. Umiikot kung saan-saan at nagkwekwentuhan. Parehas kaming masaya sa relasyon namin kahit magkaiba kami. Ang importante, mahal namin ang isa't isa. At active sa lahat ng gawain pagdating sa kama. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pakikinig. At sa kung ano man ang sasabihin ng iba, wala kayong magagawa. Dahil hindi na namin mapipigilan ang pagmamahal namin sa isa't isa. Hanggang kamatayan. Lubos na gumagalang, muli, ako si Andrea. At ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!